Inday. Tanini. Ko sa inyong programang mga gapnod sa kinabuhi. I wrote this letter to your program, Stagnant of Your Life. Armabati pod sa ubang mga asawa nga pagkabuta-bungol. Listen to all the wife and the member of DDS. Davao Death Squad. Nagpakaroon ingnon sa binuhatan sa ilang mga bana. Like a hypocrite to your husband in life. Itago na lang ko sa pangalang Maymay. Just give it my name. May. Nagikanyo ko sa General Santos City. Tell you frankly, Dolantay, I came from General Santos City, the land of Tuna, Philippines. Apan, din namin nakabase karon sa Davao. But now I am here in Davao City, basement place. Nagduwa kasi man na mawa ang akong bana nga si Bricks. Every 2 weeks, my husband Briggs is gone. Usa siya ka ahente. My husband is a sales agent. Yes, that's true. Sales agent. Apan isalig ko kay Bricks Dolanday. But Briggs, yes, yeah, like that, like this. You know, I trust him. I trust him a lot. Magsige punay pangita ang among usa ka buk anak. My one child, Junjun, is always find his father. Lisod jud kung perming tilayo ang imong bana. It's very hard to teach old dogs new tricks. Ako sa ka-housewife lamang. I am a housewife. Sugdan na nato ang gapnod sa akong kinabuhi. This is the start of the stagnant of my life. O ginining nahitabo. And this is what happened. Pang. Ma'am. Nakumpleto na yung mga gamit din, ha? Ay, salamat ma'am. Huwag yun, kailangan ako na yung Ay, sus, ay. ikaw na kong milyon. Ma'am. Salamat kaya, ma'am. Kani, akong gidala nga bag nga para sa imo, ha? Mao ni siya katong pang-climbing, ha? Nani kumpleto ni Dre, nani sleeping bag ni, nani tent, tanan. Nani baso kung gusto ka uhaw, nani tubig. Ha? Tanang linya ni, tanang ng mga guani mo. Kinanglano na ni sa sulod sa bag, ha? Salamat kayo, ma'am. Salamat. Salamat kayo. Padali kayo kong tambal na, Vicky.
Cold sa runny nose. Sige lang. Ipakalala ka, ako na kang gikuha ng diya og tambal, ha? Katungkuan, juice eh. Ah, Junjun, nasa Junjun? Jinjon! Bukid na ng ruta karon. Magayo agad. Mao na biyan ako ruta no. Oo, gani. Palagsara mapugol ka diya. Kasagaran na rin magasbislig. Sorry ka. Junjon, nag-make up na po ka, Junjon. Nahaging na ka nga. Ay, nanululay na akong Ay, lipstick. padulain na yung makeup diya. Saan ka nga? Mukha gani mo, Jun. Anak, Ikaw no. ito na si mami, nakidinabdulaan pang lalaki, pang babae na. Natakdan dyan kasi Daddy! Natakdan dyan kasi mga uyuan nga si Ronelong si Honeyboy, ha? Nangabay. Kasi hindi mo kabayot ba? Ay, gani, pag sunog-sunog, ano yung mga uyuan. Ikaw po, ka ng mga igsoon mo, badunga po na po. Barbiro to, pero mga wityo. Wala ka na nila nga. Artista, pero inig-grappling. Dala chancing. Alangan, mamagray lang pagkatawa. Alangan ako na lang pugson. Ikaw, no? Sakdi na lang ko na sila. Daddy, mag-play man lang kami ni Dugal. Cedric, dili mag-gawas sa karsada, Cedric, ha? Junjun si Drake. Dire lang ka sa kwan. Dire lang ka sa playground, ha? Daddy, gusto ko magpagupit. Mubo na kayo ng buhok. Magpagupit pa ka. Sunod na lang. Pagbalik na ako next week, ha? Pa-schedule ako 1 week dito kay ang another week na ko ibalhin ako kuan dali ko sa may kumbal. Sige pang, basta kay text lang, tawag lang ha. Sige mang, matan ako. Baby, isa kasi manabya ka dito. Ikaw. Ako dire. Panirado dire, basig may mga iring sungkaban. Ay, Tabuno niya ka dire. Ayaw ka balaka. Salig lang sa kuha. Dami sa karon karon. Init. Lain mang lawas nimo. Ano naman? Ano ka galuya? Alang wala ko na good ka. Junjun anak. Apa, Daddy? Inig na. Saan mo kung anak ko Cedric. kasi natulukan ni Iguan ng Cedric, ambal ni. you play outside, Cedric. Punta ka muna dun sa barbershop ng tito mo, ha? Yung tita Honeyboy mo at tita Ronella. Ito ba dito? Apa, Daddy? Ikaw ba? Ay, di ko paluya-luya. Kini ko ganahan mo lang kaog na yung magluya. Kasi mag hindi magluyaan na good niya. Isa kasi manak kang. Kauno ka balabay ka sa kuha nga. Dali, parang Ikaw pa. wala ko mula ka, be. Dito ni mo malagi na yung mag-isaligan ka na ilang. Adili ka? Ay, bigo, kasahon na ka na. Sama na. Saman, ha? Makumot na kong pulo. Hindi naman na kagpulo di, ha? Kasahon pag ginagawa. Pag-ayo mo rin, Cedric, ha? Sige. Bye-bye, ma'am. Ingat, ma'am. Ikaw ba? Ginagawa din mo, ha? Miss, tagay ko aning kuan, Miss B. Miss, tagay ko aning Nasa kanino, sir? aning jeans na munggos unya kuan. Sir, wala siya sa munggo. Benching ko lang. Kuha na ni sir. Benching ko lang. Bisig kay. Mag-order ni sir. Midya lang gud, Miss. Kapoy, kabalo na kasi. Sir, subakalit is daling ang pilit, sir. Wala, mo ginapinakabakong subak na mo. Sige. Well, benching ko. isa ka order niya. Isa pa man. Tortang talong isa. Kanya kanang ginamay tagay ko ana. Sir, hindi na ginamay, sir. Ano sa man na? Nagko ni.
Sige, sige, kanano na din ko. Tanong siya po. Hey! Oy, Pat! Ay! Oh, Basta Mark, iriya ba di ka? hindi yan karon, kaya kayo, gamay na dyan kulang, napakoy tulog ka box diri ba? Oh, hindi ako masuman ng sales sa mong kapsula mo. Daghan kayo, kadri, kabalo ka bukid nun, Pard. Daghan kayo mga Andre, Pard. Daghan kayo malit diri kay tugno biya kaya. Amo ba? Ha? So yun yung mong kapsula eh? Thirsty Camel Capsule. Kung makiinom ka ni, uha pagkas Camel. Grabe niya. Ito sampol ya. Ikaw pa, nasa kabalo ba yung ko ni mo nga? Ibinlang ka na kong tungas box. Sabi ka malipong aling tinumar. Isa ka pad lang. Dahil sa kapado. Eh, next week pa mo po magkauli. So next week pa nato ni mga suwayan eh. Ito kung kitaw-taw ron kay ako itong tagaan to si Kwan. Si Steven dito, amigo na ko ba? Oh. Na dito, kay LGTB, biyak na batata. Ah, di mo ginapaingon na. Basta masulod-sulod ka ano. Lagi? Ayan. Next week pala ginako ni magamit po. Hindi ka, ano nga, basagta ko na kami. Basagta ko na ko. Next week pa ba ako muli? Sa mukha eh. Tapos kita yung mga, ano na repart. Ah, semana na ikaw din mag-area. Hey! Dali! Tagay ko dali, Kwabi, kanang laman lobi. Nalagay ko lang ka ng mga laman loba. Sir, wala laman loob, sir! Walang lamang labas, walang lamang labas! Kurni, magining ba? Kurni kay ka ba? Medyo ko, magagwapa yan. Tagay ko dali. Tagay ko dali kasi makaon nyo diya. Ay, sir, giaway ka sa aking friend. Uy! Ako na lang mag-serve sa imo, Sir B. Anak, di na siya serve sa... Kanang gahip ito mo katagog tip. Di na siya mo serve. Kanang kuripang pagkaganaw, sir! Ayaw ko yun. Ako may pinakangil nga salesman dira ako. Part pa naman ko di 40 part pa. Tagaan ko nag-20-20 ng mga bayahanan eh. Eh, ano? Ah! 20-20 mo! Wala na 20, sir! Uy. Ako kaluya na. Bitaw, Bart? Asa rin niya, Bart? Ato ano niya, Pat, kinahigimig na pista niya. Laagta niya. Gamitan ng Thirsty Camel Capsule. Ano ba? May pista niya sa na, ano? Nadiskural niya. Sige. Nya, di ka ganahan na. Oh, Ha? ganahan kayo ko, siyempre. Magwapa mag yung mga chicks, Dre. Mo ba? Usapan. Wa man nilo kay sala kilo sa kway noon. Oh, sige, good ka. Eh ba? Good man Wala na. man nilo kalimot pa siguro kasi kong pangalan. Uy, si Leon. Yun. Mabuhay kayo. Sir, basta sir. Basta yung stasyon na rin, sir. Okay na. Kapag komersyal mo, hing na lang ko. Ako pa inom na kong bossing, sir. Basta yung ano rin, sir? Rajonila? Radyo nila, gitu. Ay, kay Rajonila. Daog pildi. Kaudas? Kumusta to, Yix? Okay lang ka, Sir Leon. Naman ba malagi listano lang? Ay, good morning sa inyo mga busing. Ako na yung DJ dali. Ako DJ sa radyo nila. Sige. Amo ni mong DJ na, sir? Mana DJ na po. Wala nyo ko lang magkuha na rin kayo. Ato mong Davao, pati ko layo Masahe pa ko. Kuya, kay kumantay tayo. Good morning. Bukid nun. Kanahan kay kumando. Badlib niya mag-time check niya. Matching is brought to you by Black Horse. Ang sarap-sarap ng Black Horse. Ano ba? Galing, Kaya nga, X, no? Ako siyempre ko ma-apply mga DJ na, Sir. Hindi ko niyo mo kayo. Malaan kang tumboy.
Uy, di ini sasaray. Kaya isa dito ka na sa Masadabo. Na may kanahon niya dito. Nag-DJ po. Parang itong nagtungin. This project is brought to you by Good Plated Bear. Bago ni siya sa mga waya mission. And this song is brought to you by Hershey's 228. Dali, tanawa sir. Uy, dali. Parang kakatong Saya, pinanig tawa na mo Adjo. Oy, parang kakatong DJ na ko sa unang si Kwan. Si Queen Richard. Ayan, ayan. Saya mo madli ba yun? Ako, padli ba ako? Sorry lang, dini. Ilang leon. Sari-sari store. Tignan mo mapalit o kabebiyon mo. Sa ilang mga gwapa na tindira. Saan na mo? Part ako, salesman mo kapait, pero di ko layo nakikita liba lang kapait pa. Bayex is my name, nothing to lose. And you're still listening to my home station. Gasoline station, fire station, alarm station. Ulit ako, bite, ulit ako, bite. May 6 rivers. Bintos. Ang daan nila ka. Bite, ayos. Malubiyak ka nga. Sobrang 5 pa sa hapon. Wala naman disco dali kay 5 hapon. Kaya alas 9 ni human naman eh. Ay, aga. Pares disco. Hey, ya, kita ka na nakaping. Oh, ya, ba? Isang patuhon kayo, nag-wage. Grabe ni ba yan, ano? Budas kay mo sayo. Kaya, asa makakita ng babae nga? Naka-short ug maong niya. Pinaka-cowgirl-cowgirl. Sama ka. Hey! Idol! Seryoso mo kay mo sayo. Di magigos na. Idol! Ay, si idol, oy! Sugal ba yan? Masunda man siguro ni? Ayo, nga na. Part ako approach pa lang. Sige, sige, sige. Paningap po, tanawa. Lakit akong pogan po ting suot. Hindi nga man. Lain mo lang ito. Tex, sa ka? May nabagaw ka ng beer? Dapat, pwede? Oh, grabe. Wow, scam yun ba? Right. Isa ka. Tao na biyak mo ko wala kayo nun. Chase pa, gusto ka mamay lagbera na. Part, Ay, nagudi agad do ka case na mo nahurot part ba? Panahubog part. Bunali na lang ni Bino Bert. ko lang na. Imnani. Di ba kung mino ba na? Mino, so naman ka. Ay, si tanaw ba? Na. Grabe. Pati gito nga ba ng isa ka joktong? Tingnan ninyo, ay, magpainuman mo. Kanina. Bill Joko. Ah, okay na ka na, Trix? Okay, ay, naligaw ko sa inyo ay mga binuang kay mo. Bill Joki. Ah, binuang do ta. Mabighi, hubgo ni ba yan? Bunalan na lang siguro natin yung botilya ba? Malo na rin. Sorry. Wali, pagparagay pulis pa doon rin. Hapon ni Maria. Nung. Kaya ang ako, sayaw-sayaw, wala binuang. Ang pagsayaw o ang pagmaoy, lahi na siya. Dito ka ba itong gano'n? Kababaya ka na. Manigrit naman minimo nung ngan musok ko minum ka. Baga niyo, di ko gusto may go, di nga kong daladalaw ka. Ito lang may pinuti, may dalanin ni. Lain na ni. Baga ni. Tapos ang tibik naman yun. Kasi man nag-check sa nung inanig yung mga babae di. Hangir naman kayo nagkuhan, abaga, gitibi naman siguro. Ubakon ka. Kana ako siya ang ingana din eh.
Panahin lang ko sa pagligaw. Salamat kayo. At doon ay mga sermon ninyo, inalang ko ha, kay bagong bahay na nga akong pinuti, para ako po nang mapasubhan niyo. Katugon pa man ganun. Uli sa dito ka. Marasa may kong uppercut ano. Works ba? Ayaw anak ba? Huwag na baya ko sa mukha, uy. Kay Sarbit daw. Ayaw ba? Ayaw ko anak ko. Sabog na ko ba? Ayaw ba? Ano tao? Wala ko kabantay. Iring day. Ayaw ba? Sabog na kayo ko ba? Ayaw ko anak ko. Nagkitao ba? Kailangan daw, basig na ah. Ito yung day. Hindi, siguro ako. Ayaw lagi. Ayaw ba? Ay, bahala siya. Nagkitao ba? Nagkitao. Kawasa daw, basig na ah. Ay, di ko yung madlukong ka ng irong nga mauwang kay nadun na dilingon na ito. Dali naman ta. Hindi. Ayaw anak ba? Grace, ayaw ba? Tama na ba? Ayaw. Grace. Kapoy na ka? Kapoy ka ayaw, Balik ka na Grace. bunot. Namay tao. Ano daw, basig na ah. Bakit? Kinaglaman yung birthday time, may mga pangalan. Nay tao? Siya! Wala din, mga langgam na ito. Ayaw ba, Grace? Dahil lang pag order ka habol, Wala man. mukha na eh. Dahil lang. Dahil lang ha. Sige. Unsay ato? Saya to, ha? Mao din imong style din, isa ka semana ka? Baka kagang tamana ka? Kisa ka! Mao din ka na, ha? Dire ka? Magbuwag din na ron, klaro kayo! Klaro kayo! Dagang gusunod na. Hoy! Balik rin! Ikaw na ba yan? Ses na yun, sige, sakit ka! Sabihan na rin, ibihol mo ito ba yan? Hoy, balik rin! Bakaw na rin mong kalaki din. Bakaw na rin mong kalaki din. Tindamak lang si Baba. Dikat ka din sige sabi. Hoy! Magpapagpag din na rin. Magpapagpag din. Balik ka rin. Tusukot na kami. Nakman. Hoy, kalawag ka rin! Bunin mo sa mga isang semana? Ha? Bunin mo sa mga... Kalawag ka rin! Kalawag! Di ka malaog. Sindihan ko rin. Dauban ko na yung imong kwarto dali. Ha? Mura mo ito tang litsyon ron ba? Di ka malaog di ha?
Panaw ka nila! Gito. Ako! Naon sa naman. Iubak naman. Naon katawa. Hawa ka na ko, Dautan! Dautan! Ako na rin dautan. Naon sa naman. Dautan! Ako na rin dautan. Sakwan. Saman, guslitan ko nila. Naupal kayo. Kanag! Kanag! Wanay nabuhat si Bricks, Dolanday. Sakpa na gid siya. Wala misalerang iyang style. Maski sa paibuhato niya, alam ka na. Ipaundang na ko sa siyang trabaho pagkaahinti. Huwag ng negosyo na lang, may. May nang na ako close-in bodyguard. Para siguradong di yun kaipsot. Dagan ako nadawat ng mga report kaniyan to. Nga doon nagtirada sa kumbana. Labi pag usa ka semana hindi magkita. Pero saon man, isag di ni gwapo. Maiman. Dako mapod siya o paghigugma sa kuha. Munang dawat anak po nako. Bantayanan lang lagi kayo, eh. Lingi lang ka sa wala ka diyot, o ana, malipat na dahin ka. Anak na lang yun, eh. Bantayan na lang yun. Dagang salamat, Dolanday. More power to your program. Inyong suwat magtatampo. May.